Hello, hello. Hello. Bang default na. Yan, thumbs up, Dan. Parang kuya. Hindi ba tayo? Ma'am Ned. Tingnan ko lang kung magkano. Magkano. I think what you do, because now as you can see, the art is new atmosphere, not remote atmosphere anymore. Then how can we kind of continue to use StreamYard is pretty much every show we have has remote guesting. So we bring our remote guests. We have virtual events still with all of our season ticket holders and our VIP clients. All of that is going to be produced through StreamYard. And we have podcasts which have guests from any location will come through StreamYard. So for us, I'm feeling this is why we're on a stream like this with you guys pursuing our business, but we are extremely happy with everything. Ayun, Ma'am Nels. Ating Nels, pingala shoutout. Dinig ba ako dyan sa baba? Maraming salamat. Hey guys, pasensya na kayo. Nahuli na naman yung live natin. Nahuli na naman kasi nga. May pinuntahan kasi ako. Yan. Miguel shoutout ulit yan sa 1 million kay Ma'am Nelda. Miguel shoutout. Okay, Oni, maraming salamat. Naka-live din si Oni. Ayan, Miguel shoutout sa Elad sa Oni. Ayan, sige, live. Oh, may palakpak din. Sige. Yun. Manan. Ayun. Aba, good vibes, good vibes. Sabi ni Aling Nels. Ayan, Ramadan Karim. Sa lahat ng mga kaibigan. Kapatid po natin mga Muslim. Ayan, Ramadan Karim. Sabi na Ramadan. O, diba? Ay, sorry guys, nag-inom. Tago mo na ako kasi. Kita. Parang ano naman. Malalim na spiyan mo na. Wow, dami naka-live. Amazon.sa Super Saver Week is here. Get up to 40% off on your Ramadan groceries with same-day delivery. Download the app now.
Creator. Ayan, magalaw shoutout yan sa'yo, State Creator. Ayan, magalaw shoutout sa lahat yan. Tusok, Founder. Ayan, Founder, magalaw shoutout sa Pogi kong Founder. Kamusta na, Founder? Ang balita din sa mga Founder. Tumbling ka naman ba? Ayan. Delete ni Nightbot tuloy, nabagal eh. Ayan, shoutout sa'yo, yung Founder, ang aking apelido na pinakagwapo. Ang mahilig makinig ng tuyang, ermitanya. Ayan, shoutout sa inyo dyan, guys. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, Founder. Kamusta ka na, Founder? Kamusta na yung buhay natin yan? Kamusta ang buhay sa bansang Pilipinas? Kamusta na yung mga, natin dyan, mga chicks natin, Founder? Kamusta na sila? Founder. Saya pag dito si Founder eh. Wala yung natin. Ayan! Tawa-tawa lang si Founder eh. Founder, kamusta na? Ay, maraming salamat sa pagdikit mo dyan, Founder, sa Tamsak. Visit, Founder, natulog ako last time dito. Oh? Okay lang ngayon. Sige, okay lang yan, Founder. At least, support naman. Wala namang iba magsusuportahan, Founder, kundi mga kapelido lang tulad natin. Kaya mo na yung iba. Ayan. Shoutout ulit dyan. Shoutout sa mga kaibigan sa Marination. Shoutout din kaibigan natin sa Team Maliw-Maliw. Sa Team Good Vibes. Shoutout sa inyo. Ayan guys, siyempre guys, magla-live lang tayo. Abang hindi pa napuno yung threshold natin. Wala pa eh. Hindi pa napuno eh. Dapat mapupul na yan eh. Kalahati pa lang ng blue eh. Ay, sorry. Ay, nako. Wala pa yung gagawin. Ano ka na, Founder? Naka-ipon ka na ng $100 mo? Okay na? Ito resolve mo. Puno na. Ay, sorry guys. Umiinom kasi ako ng Ramadan kasi ngayon dito. Ayan. Siyempre, hindi naman tayo. Accepted naman tayo. Siyempre. Wala pa? Tagal naman mapuno yung threshold mo, Founder. Oo. Sa akin wala pa nga, matagal mapuno kasi wala kasi naman ng gano'n eh. Live na lang tayo. Ayan. Tagal talaga mapuno yung mga threshold natin. Dami naka-live ah. Naka-live din si Di ako vlogger. Wala, inom ko chai ah. Chai lang ko, Founder. Wala ko pag-inom ng kape kay acidic. Pero sa tea lang ko. Medyo tea, black tea. Oo. Hindi sanay kasi tao sa atin minom dyan ng tea. Yung tea. Dito kasi, pwede ka uminom ng tea, green tea, black tea. Doon galing kayo parang vlogger. Parang si Jelay. Jelay ba yun? Session nila doon. Gano'n naman talaga yan. Yes. Pag nag-YouTube ka. Dami talagang mga... At kay my live Sherel. Aba, wow. Sana ko. Hindi na ka nakadalaw sa my loves mo eh. My loves yan. Nam Omar Vlogs. Ayan, magalat shoutout siya, Ma'am. Tamsak po, kuya. Ayan, Nam Omar Vlog. Shout out everyone. Ayan, si Nam Omar Vlog. At moderator po natin. Ayan, sige. Maraming salamat sa Batamsak. Ayan, State Creator. Dami kang my loves, Founder ah. Ayan. Maraming salamat sa iyo. Ramadan Karim sa iyo, Nam Omar Vlogs. Maraming salamat sa pagdalaw. Salamat po, kuya. Ayan, nagsigaw na ng pwede nang kumain. Siyempre, may kasama kasi ako dito, guys. Ayan, umpisa na naman ng Ramadan. Ayan, Ramadan Karim sa mga kapatid po natin ng mga Muslim. Ayan. Oo, pwede ka magbaba ng bahay, madidikitan kita. Sige, dikitan ka kita. Ramadan Mubarak! Maraming salamat sa iyo. Baka lang ng mga more. Baka hindi po ako nakadikit. Dikitan po natin yan yung bahay. Bigyan kita ng 5. Ayan. Di ba yung title? Pag malungkot, hindi pwede wala ng pera. Wala tayong kasing pera eh. Ayan, Founder! Baka pwede mo akong tulungan muna dyan sa Tamsak lang, sapat na. Yan, silipin po natin yan, ma'am.
Siyempre, ipipin natin yan. Pag napin yan, didikitan na natin. Diba? Saglit yun na to. Aha. Oh, laki ng bahay. Wow. First day naman ang Karim. Ayun, 4. Ayun, sige ma'am naman, di pa ako nakadikit sa'yo. Saka ko na lang ito. I-view ko na rin ito. Ayun. 4,555k subscribers. Ano all? Ayan. At sige, unang dikit ko sa'yo. Para makita. Sana yan. Kita na kita. Live stream will come. Ayan, and ikaw. Sige. Ayan guys, nakapin pa ako dyan, support naman natin. Ayun, yung mga supportive natin. Dito na, hilain natin dito. Baka mayroon pa ako din nakadikit dito sa'yo. Ayun. Salamat po, share Dan, community na. Ayan, maraming salamat sa'yo, Ma'am Omar. Tamsak mo na ako, founder. Follow alagad ko. Oo, sige, founder. Sige, founder. Ito si Ma'am Omar, di kita mo ito, malaki nito. Marami itong sa komunidad niya. Yan, ko muna to, didikitan ko na muna to si Ma'am Omar. Ayan, may siya. Ayan, yung piniview ko yung niya. Hindi na ako mag-comment, ma'am. Bali 5 thumbs up. Ayan, sa trailer mo ito. Ano man thumbs up kay Ma'am Omar? Coming live! First day of Ramadan Karim, Ma'am Omar Vlogs. Ayan. Ay, wow. Saan ka na, Ma'am Omar? Dito sa KC? Ayun, ayan. Dan, thumbs up na sa'yo. Ayan. Sige, maglablaban na kayo guys. Ipipin ko po ito yung nakapin sa taas. Please support naman natin si Ma'am Omar. Ang liit pa ng kanyang bahay. Liit pa ng kanyang bahay. Please support nyo naman yung bahay niya. Nasa 40 pala yung bahay niya. Ayan, pangatlong dikit na ito sa Ma'am Omar. Bakit 6 na tamsak naging 5 na lang ang lokot si Lolo? Kaya pasensya na kayo guys, nakita niyo po. Bagay nagsigaw naman. So kapatid natin, sorry. Ayan, subscribe! Diba? Kalimbang ulan natin yan. Ayan, sige. Ayun. Oh, laki na ng bahay niya, founder. Oh, laki ng bahay. Oh, nga, founder. Dikita mo na si mama, no? Sige. Hanapan ko pa rito na hindi nakadikit. Bali, dalawa pa dikit natin. Ayan, mag-chat natin ulit dyan sa 3 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa founder. Ayan, support lang po natin yung bawat isa. Ayan, naka-live din kasi si Kuya Mong. Ayan, sige. Kailangan niya rin ng threshold niya. Sige, magpaharang muna ako sa bahay ko. Aba ako nagpapaharang, bigyan ko yun ng matugtuging maliwanag pa sa buwan. Yan na, Omar. Ayan. Founder, type mo lang yung dyan. Ito. May ka rito kasi sa akin. Wala. May pangalan ka dyan. Para ka ni ma'am. Siyempre, founder. Ayan. The service currently available. Bakit? Beat.
Thank you.
Pinihong Pumalinang pang Tornado Ang mga bisita Kapagkada Pupatuman Linang pang Pumaturantoy Among itutuman Linang pang Pumaturantoy Sa lapaw Sa dalaman-lamoy Inilangan Pagkitang-kita mo Sinambal Ipamit-pagkitog Pinahangin Ang nakasilaw Sampagkit Ang sitada mo Linang pang Naturantoy Nanamit ito Linang pang Lunapati May nagatihal Nagapiyok-tiyok Ay ang ibig Sa makikakapit May nagang Tulog ang latang Nga walang Namatikang Tungod ng oratoy Na ako linang pang Na makikakahan Linang pang Kung ako ratoy Sa sapaw Sa dalaman-lamoy Inilangan Pagkitang-kita mo Sinambal Ipamit-pagkitog Ang siling Ang nakasilaw Sampagkit Ang sitada mo Linang pang Naturantoy Kanagitin Pro Are you ready? DJ Ken Remix. Ayan, mga shoutout sa lahat sa Jamel, okay? Mga shoutout, Jamel, okay. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, shoutout sa mga members ko dyan. Ayan, guys, maraming salamat. Ayan, shoutout sa lahat ng mga members ko dyan. Ayan, mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdanaw sa aking live stream. At syempre, guys, magkanta-kanta po tayo. Ayan. Mag-1-4. Ayan, mga shoutout ulit dyan sa members po natin sa kay Menandro Malyabas. Kayo mo, mga shoutout. Maraming salamat. Ayan, kay Longga Vlog sa Ma'am Teja Hansen. Ayan, Oliver G Channel, Mama Bros Vlog. Ayan, Sweet Kate Mix Vlog. Ayan, Gerald Vlog. Ayan, Ma'am Nelda Falifi. Ayan, Lazale 7, Jennifer Rabs. Ayan, Marge Gigi, Brock Noel Naraha. Ayan, James Climax, Name Heads. Scarlett Vlog, Maria. Ayan, Ma'am Carmahal, aling Carmen Acosta. Ayan, Ma'am Rachel Evangelista. Ayan, dyan malaki kung may bahay ka, baba mo dyan doon sa bahay. Para madikitan po natin, hindi kayo madamsakan po natin kung nakadikit na po tayo sa'yo. Sige, huwag ka mag-iyan ng bahay mo dyan. Ayan, maraming salamat.
Makurang dagway mo kung sasamin daw ba? Hindi ko makumot, hindi ko makumot. Sa tagamot, sa tagamot. Ang dugan mong pagkalat ako sa goma. Hindi ko makumot, hindi ko makumot. Sa tagamot, sa tagamot. Ang dugan mong pagkalat ako sa goma. Basta na Pizares, idol. Balit gibiyaan, ikaw man nagila. Makurang dagway mo kung sasamin daw ba? Hindi ko makumot, hindi ko makumot. Sa tagamot, sa tagamot. Ang dugan mong pagkalat ako sa goma. Hindi ko Ikaw ang binagot ni Jacqueline. Ikaw ang binagot ni Jacqueline. Ikaw ang binagot
salamat sa pa-video mo dyan sa baba. Maraming salamat sa YouTube mo dyan. Ayan, maraming salamat.
Makam. Balikay kami. Watching from Bahrain. Maraming salamat sa mga place. Maraming salamat sa mga kapsat. Ika'y kalimutan hanggang ngayon. Kung magkakayanan, magkakaroon naman. Puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Nakakaisip sa'yo. Ikaw ang dahilan. Ayan, Ma'am Lazy. Makamkamsak po. Maraming salamat sa iyo. Paano na yan? Sasabi sa'yo. Puso ko pinadarama. Parang lang sa'yo. Asahan mo'y Diyos. Di na magkakao pagkat ikaw ang naman. Puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan. Di ako makatulog, kakaisip sa'yo. Ayun, shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw. Ay, Ma'am Daisy Macam. Ay, Ma'am Daisy, kung may bahay kayo, babaan niyo po yan para itipin po natin. Ayan, pen di sarapin. Nan, amor, vlog, dan, tamsak. Isali ako sa, ako bili tilapia. Ayan, Ma'am, pen di sarapin. May shoutout sa'yo. Para nag-iiko ako. Alam ko may nakabukas ako, sabi ko. Kaya pala naiko ako, may nakabukas pala ako. Kaya maraming salamat sa inyo dyan. Ayan, shoutout sa'yo, Ma'am Pinpin di Sarapin. Mayong gabi si mo da, Ma'am Pinpin. Kamusta ka na da? Ayan. Okay, Ma'am Jamie, okay. Jamie, okay. Nababa lang po kayo ng bahay nyo, guys. Sabi nakapin pa ko dyan, patamsakan natin si Nam Omar Vlogs. Ayan si Ma'am Blazy Macam. Ayan, kaya shoutout si Ma'am Blazy watching from Bahrain. Ayan, Ramadan Karim. Good sa inyo dyan, guys. Ayan, nasa dito sa Middle East. Ayan, start na po ng Ramadan. Ayan, magkala shoutout ulit po sa inyo. Ayan, paano lang yan? Padikit mga bro and sisi. Ayan guys, dikitan yung babae mong pin mo, Ma'am Pinpin di Sarapin para madikitan po ng ating mga kaibigan. Yan. Ayan, si Ma'am Pinpin po ay, ayan, sige, para mapipin po natin yan, Ma'am Pinpin di Sarapin. Sa mga di pa nakadikit kayo, Ma'am Pinpin. Ayan. Si Jamel okay. Ayan, wala kang bahay, Lads Jamel okay. Ayan. Naka-stay home na si Jamel okay. Jamel okay. Okay. Ayan, Jan Roland Vlog. Nagkasatot sa'yo, Bre. Maraming salamat sa patamsak mo dyan, Bre. Ayan. Thank you, Bre. Nagkasatot sa'yo. My third. Harang kuya, maraming salamat sa parang mo dyan, ma'am. My third. Thank you. Ayan, guys. Patamsak naman natin sa kadikit dyan. Ayan. My third. Dyan. Ayan, guys. Pipin po natin ito kay Ma'am Pinpin. Ayan, maglaban po kayo dyan, guys. Ayan. Tanggalin ko na yung pin, matagal naman. Sige. Para magkakanta-kanta tayo mamaya ng mga... Ano gusto nyo kanta? Salamat! My third word! Patamsak sa bahay ni Hoss. Ayan, sabi na aking night boat. Oh, di ba? Nagala chat out po, kuya. Kumusta po? Ayan, okay lang, ma'am. My third. Ayan. Oh. Siyempre, start na naman ang Ramadan.
Kamusta naman po kayo dyan? Ayan, Ramadan Karim. Ito lang, Ma'am Maida Dwight. Ayan guys, may nakapin po ka-support naman natin dyan. Yan, Ramadan Karim to all. Sa akin naman natin. Siyempre pag Ramadan, pag-gabit mo ng trabaho natin. Bawas naman sa oras. 6 hours lang naman trabaho pag Ramadan. Depende. Ayan, mag-graduate tuloy dyan sa 4 million viewers natin. Hindi naman kung ilan yung viewers natin. Basta mag-graduate out po sa inyo. Ayan. Habang kayo nagdidikitan guys, ako ay magpapasipiam muna. Kahit tunado lang yung boost natin, manta natin. Ayun, manta natin ang makalungo. Yan, ayun guys, support naman natin sa Ma'am Pinpin di Serapin. Maliit pa yung mahiwal na po kayo ng bakas. Nagbabalik po yan siya, 100%. Ayan, graduate natin nyo dyan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinagsimba. Bawat ngiti mo may gayuma dahil sa akala ko di ako'y ibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso mo. Ayan laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi pangarap niya at sa tuwina'y napapansin. Dahil ba ang puso ko lakas na umibig sa'yo, hanggang kailan magtitiis hiling ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap ikinig? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayun, may fans ako dyan sa Spotify. Ay, salamat tayo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. Ay, wow. At hindi na rin pinagsimba. O nga, bawat ngiti mo pang gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako'y ibig sa'yo, ikaw pala ang aking sa puso mo. Guys, hindi naman nakakapin yan. Anong gagawin na utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap ikinig? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y galing. Yan wala sa That's right. Maraming salamat. Malaman mo na iniibig kita. Yan, magkala sa kayo That's right. Ayun, Master Nay, maraming salamat po member mo dyan. Thank you, Jumay. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan natin si Ma'am Maida, maraming salamat sa pag-share.
Yan, sa pagpamember po sa aking yon, maraming salamat. Thank you to Mai sa pag-share ng yung blessings yan. Yan guys, yung binaba rin sa Lodge Raise, patamsak naman ating coming live. Yan, supportahan nyo yan. Kaya, ay Ma'am Pinpin di Serapin. Ayan, patamsakan nyo po yan si Lodge Ray kasi nagpapangat din po yan siya. Ayan, mamaya ipipin po natin ba sa Ray Zapanta. Isang kanta na lang para magdidikit-dikit na po tayo. Saglit lang, isa na lang. Ayan, sige. Nais ko. Para magtamsak muna tayo. Ayan, May. Maraming salamat ulit sa iyo. Ano ba ito kanta natin? Ayan, kahit may mga CPR lang kayo. Muling binuha. Babae naman yata na. Right to the word. Ay, maraming salamat sa inyo. Yan. Ikaw. Nagbigay sa puso ko ang tunay na pagmamahal at di mapaparisan at wagas na totoo. Ito ay ingatan ko, umasaktan ang puso ko, di magbabago. Di ba? Kasi mag-isa na lang ako, ayaw ko lang magmahal, pagkat lagi na mag-iwan ang tulad ko. Ay natato, pagkat sa tuwing ko ikaw, ayo'y naririto. Muling binuhay mo, ayaw kasama ko. Parang karanggan yung boses. Ayan, maraming salamat sir. Thank you. Yung sabihin Sir Ray. Ayan guys, magdablaban po kayo dyan. Ayan, paano patapsakan natin maya yung ano na Sir Ray. Ayan. Ayun natin, Mai. Ikaw ang dahilan. I know. Bahala dyan. Kahit ano lang kantahin natin guys. Kahit mag-CPR, basta yung, ano ba, yung title niya. Di ba? Siya na lang. Di ba? Alam mo na, panggaling eh. I follow the man's path down to very far, singing to the wind of change. An August summer night, soldiers passing by, listening to the wind of change. Dan Pinpin is Serapin. Namanya saja lagi. The world is closing in. Did you ever think we could be so close, like brothers? The future's in the air, I can feel it everywhere, blowing with the wind of change. Take me to the magic of the moment on the golden night.
When the sun went up tomorrow, dream away. And okay. Bago na sir, po, nagising lang. Tama mabas na tayo. Walking down the street, it's that memories burning in the past forever. Nice, raise the band up. I follow them on star down to 35, listening to the wind of change. Take me to the magic of the moment on the glory night, on the template of tomorrow's share. Ayun, nagising tuloy si Mama Bros sa kanta natin. Mama Bros, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayun, Batang Sakdan na rin. Ayun, maraming salamat ulit sa pagdalaw. Yan na pala makagising kayo, Mama Bros, yung change, win of change. Alam nyo, Dan Kuya Ray! Ayan guys. Ayun, sige. Maraming salamat sa iyo ulit, Mama Bros. Ayun. Ayan guys, support naman natin ito sa baba natin yun. Ayan, matamsak naman natin sa coming live ni Sir Ray. Ayan, baba ko na ito kay Ma'am Pinpin ni Sir Rapin. Yan, parang fair. Ayan, magtatamsak muna. Ayan, 6 million viewers and that's mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan, sige, habang na tayo nagpapala. Dan at Kuya Ray, sabi ni Ma'am Mai third. Ito na lang, para iyakan tayo. Diba? Para iyakan tayo na. Oh, it's right time again. You gotta leave me. I can see the far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that I won't be long before it's right time. I would say that absence made the heart grow fonder, and the tears are all the rain to make love grow. Well, my love for you could never grow no stronger if I live to be 100 years old. I would say that you found someone you love better. That's the way I have been every time before. And it's you as the sunshine of tomorrow. Right time start when you walk out the door. Oh, it's right time again. You gotta leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be lost before it's crying time. Oh, it's crying time again. You gotta leave me. I can see the far away look in your eyes. I can tell by the way you hold me, darling, before it's crying time. Diba? Eh, mga pin mo sa Rapin, maraming salamat sa patapos. Eh, guys, may nakapin mo, support naman natin. Don't ever go.
Ayan, ano. Sige, maraming si Per. Maraming salamat din sa 5 million viewers natin, guys. May support naman at tutamsak naman yung premium nila Ray Zapanta. Yan. Yan, ma'am. Samra, mag-grad sa ito. Ayan. Hello! Sabi ni Ma'am Zamra. Hi, Ma'am Zamra. Ayan. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Zamra. Maghanap ako ng kantahin ko na kayang-kaya ko lang, guys. Yung mga... Ayan. Hindi ko kabisado yun. Dapat yung lang, yung mga luma. Ate my third word, thank you. Ayan sabi nila, Zray. Mag-ano lang tayo mga... Para... Samra, thank you. Sabi ni Lods Ray sa panta. Miguel, shout out sa Ray. Ayun. Ayan guys, maraming salamat ulit sa pagdala nyo dyan. Matamsak naman na nakapin sa taas ang kaming live ni Sir Ray. Ayan po guys, may mga premiere po kayo guys, message nyo lang pa maaga para maasikaso niya kasi. Nagpapaano yan doon ng mga premiere, dedikitan, nagpapaview ng mga video. Yes, sir. Ano yun? Aba. Ayun, sige. Lonely table. Yan tayo. Ayan, mga premiere ko. Sige, masabi natin. And the bride is counting. Ayan lang guys, ha? Kasi medyo maganda yung pasok. Ayan, please. Ayan, sige guys, may 1 minute pa po tayo sa nakapil para ipin natin yung programs ko. Ayan. Tapusin ko lang ito, tapos ipin ko na. Sweet dreams with a Gozi high. ما هي المرحلة الثانية من نظام رسوم الأراضي البيضاء؟ أولاً، أي أرض مساحتها 10,000 فأكثر سكنية أو سكنية تجارية داخل النطاق. Hey, hi! I remember you sing that blue. Do the music steady say. Let us better sweet refrain. The blade is on the way it used to be. Before some living things in the standing. And maybe she's passing by the window. She will hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, friends stop by and say hello. Diba? And laugh and hide a face. Hanggang sa po naman nakapit yan. It's quite easy till you go. Harang muna ako, Sir Falcon. Maraming salamat. Then the song begins again. The plate is on the way used to be. Before she left in dancing on the sadness. And maybe she's passing by the window. She will hear a loud song and a melody. And even if the words are not too tender, you will hear a loud song the way it used to.
Ayan, sabi ni Ma'am Mababal, sarap pakinggan ng mga old song. Oh, sarap pakinggan ng mga old song. Ayan guys, matamsak ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyo Ma'am Bros. Ayan guys, matamsak na ng upcoming premiere ni Ma'am Zamra Banzuan. Ayan guys, pipin ko na lang siya. Ayan, maraming salamat sa pagdikit kay Sir Ray. Ayan, mamaya didikit ang tamsakan ko yan sa Sir Ray pagkatapos ng live ko. Ayan. Ayan guys, support naman natin yung coming premiere. Ayan, isang kanta na lang. Ayan Ma'am Bros, maraming salamat sa hindi ka pa natulog. Nagising ka talaga dyan sa aking kanta. Narinig mo yung makanta ko na. Baka my new friend. Ayan, Sweet Dream, maraming salamat sa iyo. Thank you so much. Ayan, babala po kayo ng bayo guys. Ayan guys, please tamsakan naman yung upcoming premiere. Ayan, nabangkatahan ko po na kayo ng isa pang awitin bago tayo maglablaban at magdikitan. Kahit wag ng boses pakinggan nyo guys. Yung background na. Tell me when will you be mine? Tell me cuando we can share the love divine. Please don't make me wait again. When we say yes to me, tell me cuando you mean happiness to me. Oh my love, please tell me where. Every moment's a day. Every day seems a lifetime. Let me show you the way. You adore me and confess. And guys, tamsa ka naman din nakapin. I can wait a moment. Cuando it's you. Darling, tell me when. Ayan, isang kanta na lang guys. Support naman natin ng kapit sa lahat yan guys. Maraming salamat sa inyo. Ma'am Zamra. Ma'am Sweet Dream, Sweet Adol. With all of your heart, that's all I want. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me that you give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. When every beat of your heart. Ayan, bigyan lang siya. Tatalit niyan sa inyo, Ma'am Zamra. Ayan guys, please nagtakan naman natin ng kapit sa taas. Ma'am Sweet Dream. Maraming salamat sa pag-ibig. Promise, sweetie, that you give me all your kisses every winter,
every summer, every fall. When we are far apart, always you're near me. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, and every beat of your heart. Galing mo pa na kumanta. Maraming salamat sa iyo, Samra. Ayun, na-stop tayo guys. Huwag natin mag-digitan na drama. Yan guys. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Samra. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You feel like heaven. I wanna hold you so much, as long as love is alright. I thank God I'm alive. We're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you makes me weak. There are no words to speak. But if you feel like you feel, just let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pitrin, Sweet Ghost Land Connect. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Pitrin. I love you, baby. Right now, I need you, baby. I want the lonely nights. I love you, baby. Trust me when I say, oh, baby, baby. Don't make me come out with your crazy baby. And then I thought you'd stay and let me love you. Baby, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Samra, connect them. Please connect me too. Ayan, maraming salamat. I wanna hold you so much, as long as I'm around. You're just too good. Para mabasa na yung airdrop ko ito sa lakas na ano. Hindi mo control. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Guys, please support naman natin. Nakapin dyan sa taas. Magtatamsak mo ako. That's upcoming premiere ni Ma'am Zamra. Sige. Ito. 7 thumbs up. Jamia, time, happy Ramadan. Ayan, sige. Ang 8 thumbs up. Ayan. Ayan, guys. So, pinawisan na tuloy ako. Ma'am Pinpin, Zamra Connect. Ayan, maraming salamat. Yan, para makapag-connect mo na ako rito. Saan ka kamala si Ma'am Zamra? Sky Sir Ray, maraming salamat sa Sir Ray. Para tuloy-tuloy siya. Ayop, ang 8 thumbs up. Ang 8 thumbs up. Lagyan mo kasi, lagyan mo Ma'am Zamra ng ano. Ang thriller. Kaya pang 9 thumbs up. Hindi ako mag-iwas ko kung bakas. Sige.
Jamia time, happy Ramadan here, Farwania premiere. Ayan, sige. 11 days, 11 days pa naman. April 14, ang layo naman, Ma'am Samara. April 14 pa. So. Adjust mo naman na malapit-lapit, Ma'am Samara. Ayan, pang siya na thumbs up. You're just too good to be true. April 14. Araw ng Valentine's, April 14, di ba? Araw ng Valentine's, April 14. Ayan, Ma'am Pin di Sarapin. Maraming salamat sa iyo dyan. Daan dikit. Ayan. Sige. Napatay lang, hindi pa nakatthumbs up. Ayan, si Sir Ray, thumbs up ko na rin mamaya. Yun naka 2 hours din kasi. Mga 9 kasi alas din ako. Kaya alam ko busy po ngayon yung mga kaya natin, yung mga tulad kila Ma'am Rachel, kila Ma'am Carmen, Ma'am Samra. Buti natin si Ma'am Samra, hindi pa siya busy. Ayan, kila Ma'am Scarlett, kila Ma'am Davy, kila Ma'am ayan, mga busy yan. Kasi nga, Ramadan, maghanda ng pagkain, tapos matulog na madaling araw, di ba? Oo, busy ha, baka in love ka lang, sabi niyo. Ako nga, buti walang amo ko. Sana all. Ako kasi, Ma'am Sana, ako yung ako yung amo. Ayan, 10 tamsak na. Ayan. I'm new friend. Ayan, nag-comment na dito si Sweet Waves. Ayan. Ayan, si Ma'am Norhaya. Thanks, Ma'am Witness. Si Ma'am Norhaya, Bansukan, dinikitan ko na rin po ito. Ang kapatid ni Ma'am Sama. Ayan. Si Ma'am Norhaya. Ayan, 10 tamsak. Ayan, 10 tamsak na si Ma'am Sama. Hindi na ako mag-iwan ng bakas, Ma'am Sama. Pero walang iniwan ko. Kapag makita mo ako sa hindi ako busy. Ayun, oo nga. Yan, tamsakan ko rin ito live ni Sir Ray. Yan, 2 tamsak na. Para isahan na lang. Wala pa member si Ma'am Mai kay Sir Ray. Ayun. Ayan, yun naman guys. Ang importante dyan. Ayan, magla-shoutout sa 5 million viewers natin. Ayun guys, ang kumain na nakapin pa ko dyan sa taas guys. Please support naman natin. Ayan yung bahay ni Ma'am Samra Bansuan ang may bahay ni Lods Man Abdullah. Ayan. Sila po mga Bansuan. Bansuan, di ba? Bansuan. Ayan. Ayan guys, 6 million viewers natin dyan. Maraming salamat sa inyo. Guys, nagdidikit mo na ako dito. Good night, Hoz. Matulog ka na, Ma'am Pinpin. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pinpin. Ayan, medyo na yung bahay mo muna. Kaya pingaan mo rin. Maraming salamat ulit sa pagdala sa aking live stream. Ayan. Ayan, good night. At mag-ingat din po dyan, Ma'am Pinpin, di Sarapin sa trabaho. Ayan, maraming salamat ulit. Ang mga 2 hours lang naman ako mag-uwi na rin po. Ayan. Ayan, magdidikit lang po ako dito. Magtatamsak lang po ako sa premiere ni Ma'am Samra Bansuan. 14 days pa naman ito. Layo pa, Ma'am Samra. Pwede mo kami muna 2 days naman. 11 days pa talaga. Ayan, 11 tamsak. Aba, 1,550 ka na rin ha. Ilan ako? Naghahabulan tayo Ilan ako? 540 ako Ayan, palit naman ako. Naka-live din pala si Ma'am Hajer. Tapos si Kuya Mom. Yan, sige. Di yan tamsak ko sir yung bukas. Palitan mo. Hindi pala yun? Sige, palitan ko ulit. Palitan ko. Tamsakan ko ulit. Sige, okay lang yan. Para Kasi yan ang nakuha ko sa'yo Maganda ka.
Hindi, naka-live din si Kuya Mon, si Ma'am Hajer. Ay, baba mo ulit, Ma'am Samray, para bukas. Ayun, kunin mo pa. Kaya nga sabi ko, bakit 14 days pa to? O 11 days pa. Yan. Sige, para matamsakan natin ulit. Ayan. Busin ko na tamsak to sa pang 12 tamsak. Ayan. 12 na yung tamsak. Pero sana kung may trailer para... You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Ma'am Mai. Ito na ba? Sure na yan, sure na yan, sure. Baka mabudol mo naman ako, ah. O, 22 thumbs up ka na. O, sige, palitan ko na nga yan. Kailan ba ito? Bukas? Papiling ko na lang ito para mas maganda. Paano na to, ha? Baka 20 days na naman ito, Ma'am Samra. Ayan guys, may nakapin ulit tayo. Ayan. Ayun, ito na. Oh, 39 thumbs up ito eh. Ayan nga, natamsakan ko na ito. Iba na ito. Ayan. Yan, Sir Ray, maraming salamat sa iyo. Ayan guys, ang upcoming live ni Ma'am Zamra para bukas ayan. Tamsakan ko na para bukas ayan. Okay, Sir Ray, maya tamsakan ko na rin sa kanya. Yan, 6 million viewers natin guys. Please support naman natin nakapin yung late for ayan. Para 37. Tingnan ko, nakatamsak na itong iba, alam ko eh. Sinadala ito niya, eh. Ayan, nakatamsak na itong palakon ko rito. Ayan, dito na si Sir Ray. Tamsak! Ayan, dito na si Sir Ray. Tamsak na. Maraming salamat sa iyo, Sir Ray. Tapos, mapapaos pala kumanta. Ayan, tamsak na rin to. 24. Ayun, 40 na. Ayan, sige. Ayan. You're just too good to be true. Tapos ibabalik ko mo yan. Sorry. You're not on heaven to touch. I wanna love you so much. Ayan. You're just too good to be true. Ayan, tapos iklat sa karam samra. Ayan. Ayan na, 41 times sa karam. Anti-Ray Falco. Ayan, maraming salamat yan sa 5 million viewers natin. Bakit kaya 42? Wow, ano to? Cooking time chicken and beef mix vegetables. Ay, wow! Kaya ng vegetable. Ayun. Salamat Sir Ray, Kuya BG. Lang may luto muna. Ayan, Ma'am Mai. Maraming salamat sa iyo sa pamember mo ulit. Ayan, maraming salamat sa pag-support. Ayan, nakita ko rin ang pamember ka na kay Sir Ray. Maraming salamat sa iyo sa Mai. Supportive na. Ma'am Mai, third ward. Ayan. Tama ba yung nakita ko na yun?
42. Cooking time chicken. 19 hours. Ayan. Sige. Miguel, shout out this Amra. Sabi ni Mamay. Ay, ano sabi ko? Nasanay kasi ako Mamay. Ano na lang? Anong tawag ko sa'yo? Ate May na lang para mas maganda. Ayan. Ate May. Puro ate lang tawag kasi matanda ako sa inyo. Okay na yun. Ayan, Miguel, shout out Kuya Ray. Ayan, sige. Tamsakan ko lang si Ma'am Samra. Ito mo title niya. Pag malungkot, problemado agad, di ba pwede walang pera? O, di ba? Title. Basa ko lang ulit yung title ko. Ayun, 43. Bakit kaya na 42 tapos 43? Ano ba itong ano? Ba't hindi pa pasok yung tamsak niya? Joke, sis, bye. Ayan. Aba, marunong si Ma'am Samra mag-joke. May lang mas matanda ka sa akin kuya. Oo nga, sabi. Hindi, okay lang kasi yan naman tawagan pagka Ate May. Sign of respect naman. Shout out, Hoz! Ayun, maraming salamat sa Ma'am Marge Gigi. Aking members dyan. Marge Gigi na supportive. May 3 bibi. May 3 bibi malaki, mapayat, mataba. Ano ba yan? 3 bibi. Ayan, 44 tamsak na. Ayan, 8 million viewers natin yan. Sige, May. Sige, May. Maraming salamat. Mas manda ka sa akin, kuya. Shout out, Lalab Zamra. Sabi ni Mamay. Bubulol natin. Ayan, sige. Ayan, Ma'am Samra, naubos ko na ito tamsak. Ayan, guys, may tamsak ka naman. Ma'am Luna Harang dan tamsak. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Luna. It's vlog. Ayan, sa Ma'am Luna, yung supportive din po natin kaibigan niya. Isa po ay nasa Oman. Ano po sa Oman? Ramadan Karim. Sa lahat ng mga ito sa Middle East. Ayan, araw na naman po ng alam nyo guys, ang pagkaintindi ko sa pag Ramadan, di ba? Araw ng kapayapaan, araw ng papapatawad. O, di ba? Ayan. Yung pagpuasa, parang ano lang natin yan. Parang araw talaga ng papapatawad, araw ng peace. Ayan. Ang alam ko sarap. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa mga ano dyan, sa mga kapatid po natin. Ayan, Miguel, shoutout. Tamkis Dan, Lord Sarby, Miguel, shoutout. Ayan guys, pasupport naman natin nakapin yung taas. Live ni Ma'am Zamra Banzuan. Araw ng love. Araw ng love. Ayan. Araw Zamra. Peace, love. Tapos, forgiveness. Diba? Forgiveness. Ay, sorry. Ano ito? Miguel, shout out Ma'am Zamra. Ayan, Ma'am Zamra. Ay, Ma'am Charby ito. Ayan po yung ano. Ma'am Scarlett lang, Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat. Ayan, nakarating din si Ma'am Scarlett. Nahuli siya. Ayan, Ma'am Scarlett, Miguel, shoutout sa iyo. Ayan, tingnan ko nga kung naubos na lahat. Ayan guys, may 1 minute pa po tayo para sa nakapin sa taas para palitan po natin. Yung nakapin para sa mga coming live ni Ma'am Samra. Oo. Miguel, shoutout Miss Scarlett na maganda. Aye, pistila kagilok. Diba? Kagilok. Sabi nila sa Ayan. Porky's Manisan. Hello all. Ayan. Ayan guys, may 1 minute pa po tayo. Yes, Scarlett, sa taat yung premium mo sa LS mo. Oo, maganda tayan. Ayan, sabi na. Sige. Sige, may buti pa sila magpa-premium. Ayan. Ayan, mga shoutout sa inyo. Dahil araw naman ng rana. Ito po sa inyo. Diba? Mga shoutout ulit sa inyo dyan. Sa mga kapatid po natin. May lasa din sa iyo, Boging Charby. Sabi ni Ma'am Scarlett Lag. Ayan, nag-go na yung live mo, Ma'am. Ma'am Samra. Huwag mag-end dyan na pa ako tapos. Miguel, shoutout ala Marge. Ala loves you. Diba? Yung mga nila chat. Manisan tayan kumwa. Ayan, manisan tayan kumwa. Manisan tayan kumwa. Ayan. Naka-live pala ako, ho. Nilive na ni Lods Manap yung ano mo. Si Kuya Manap ta. Ayan, sige. At tama yan kasi guys sa 20 minutes ako. Ayan guys, may 1 minute na lang tayo guys para po sa nakapin sa taas para tamsakan naman natin. Ayun guys, kung nakatamsak na kayo, bilisan nyo. 1:00, 2:00.
Alam ko nakatamsak na rin kayo dyan sa live ni Ma'am Zamra for coming tomorrow. Yun guys, may pa... Ano, yan. Magtamsak din ako. Yan, ito. Alam, tatsakan ko kami live ni Sir Ray. Bakit, sir? Yan. Alam, sige Ma'am Scarlett, maraming salamat sa iyo. Ayan, tanggalin ko na nakapin guys. Tamsakan naman natin ito kay Sir Ray. Kung di pa po kayo magtatamsak muna ako kasi hindi pa ako nakatamsak. Ayan. Sige, Ma'am Scarlett. Maraming salamat. Ayun, alam ko naman busy po lahat dito ang mga sa Middle East na sa bahay. Kasi nga, maghahanda ng pagkain. Ayan. Ayun. Ramadan Karim, Kuya Manap, Tizamra, Tiz Scarlett. Ayun. Amagpan, Inshallah, minsan. Kuya Ray, Miguel, shoutout. Ayun, sige. Maraming salamat sa inyo guys. Ayun guys, magtatamsak lang ako sa premiere sa ni Sir Ray. Tama ba ito nakuha ko? April 3. Ayun, tama. April 3 bukas eh. Ayun, dosing tamsak. Ayun, panoorin ko lang itong video, sir. Ayun. Wow, si Megan Vlog. Have a blessed Sunday. Yan, napalipat ko, sorry. Mabagal kasi ako malikit, guys. Nagmana yung ano ni sorry. Kanyang... tracing tamsak. Ay, patuloy muna natin yung ano niya. Ayan, tapos na. I don't wanna lose you. Yung member Kuya Ray here. Ayan, Mamay. Nakita ko si Mamay nagpa-member kay Ray. Ay, maraming salamat sa iyo, Mamay. At sa patuloy na pag-member sa mga supportive natin ng mga kaibigan. Tulad ni Sir Ray. Ayan guys, may premiere pa kayo. I-advance nyo na po. Kay Sir Ray, para ma-adjust na po. Kasi po, yung premiere niya, nakaschedule po yan. Ayan, maraming salamat. Ayan, tumawa. Pero kapali pa nakadikit kayo siya. Nakatamsa kay Sir Ray. Sa? Tatlo na nakatamsa. Ayan. Thunder. Ayan, ayan, 1:32. Ayan, mga 2 minutes naman ay ano na rin ako para naghang na naman ako. Ba't kaya naghahang na yung cellphone natin eh? Jesus Marios. Ayan, Scarlett Lab. Wait. Wait tayo. Puro wait na lang. Dati pagka unang ano dito, mara kasi mga pagkain ngayon eh. Ano ba yan? Ayan, 6 million viewers natin guys. May nakapin pa ko. Support naman natin yung upcoming live. This is a Ray sa Panda. Ayan na ba ako nagdidikit pa po. Hindi na ako magpaharap. Ang aking live para mas mabilis. Ayan, 16 damsak na sa Ray. Ayon, ka ba nakikita? Iyan ko yun ang background music na lang para maganda naman. Thank you po. Ayan, welcome sa Ray. Hindi na ako magkanta. Tama na sabihan ko marami na yan. April o Sunday, Lapagan Islam, picture premiere.
NJ Vlog, thumbs up. Oh, sa'yo maraming salamat sa lahat. Yan, NJ Vlog, thumbs up. Maraming salamat sa iyo. Sa inyo, thumbs up. Yan, sige, para mapagbaba ka rin ng bahay mo. Yan, Ma'am Sweet Dreams, ayan, maraming salamat sa iyo. Ray, hi! Yan guys, patamsak naman sa upcoming live ni Sir Ray. Yan, dalaw po kayo dyan. Diminolds Channel Vlog. Tamsak Dan Falcon. Maraming salamat sa Lods Diminolds Channel. Ray, my friend. My James Peter Goji. Yan, Lods Diminolds. Maraming salamat sa pagdala, Lods. Yes. Ayan. Hello, my sweet dreams. Are you Phil-Am or are you? What is your nationality, my friend? Sweet dreams. Filipino or Filipino? Pakistan or India? May ilan shoutout Ray NJ Vlogs. Ayan, sige. Ayan, sige guys. Ayan, okay na to guys. Nakalikid na ka-server. Ayan, kung tapos na kayo ka-series sa team viewers natin guys, ay ipipin ko po ito naman ni NJ's Vlog. Ayan, para ma-support naman natin si Shika. Ayan, sige. You're Pakistani. You're coming from Sir Ray's Vlog. Huh? Yeah. Ayan, thank you my friend for coming to speak Arabic. Thank you lang po guys. Para hindi na ako mahirapan. Okay? Guys, ay nakapin sa taas guys. Iwan na po kayo na bakas kay Sir Ray. Salam my friend, sweet dream and sweet goosey. Ayan. How are you my friend Ray? Ayan, sabi ni Sweet Dreams. Ayan. Sa Ramadan Karim my friend, sweet dreams with goosey. Ayan guys, maraming salamat dyan sa nagtamsak sa premiere ni Lods Ray. Ayan, iwan na po kayo ng bakas. Ayan guys, may ibaba ipipin po ako. Ayan, dalawa po ipipin natin para isang ano lang, para isang ano ko na lang. Ayan guys, please support naman natin si Enjoy's Vlog. Ayan. Ayan, tapos si Sir Diminolds Channel. Ayan. Para isang dikita na lang. Ayan. I'm fine there, sweet dreams with Goosey. Ayan, sabi ni Sir Ray. Ayan. How are you, my friend Ray? Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Ayan, ano ko na, support, dikitan ko na to. Si Lods Diminolds, alam ko, nakadikitan ko na to. No subscriber? Bagong channel mo to, sir? Wala ka pang subscriber? Ito ba yung bagong channel mo? Enjoy's Vlog? Bago ba ito? O ninja mo ito? Wala ka pang subscriber, no subscriber. Naka-off comment. Ayan, Palcom, my friend. Ayan, welcome, my friend. How are you? Naka-off comment mo, sir. Enjoy's Vlog. Dapat i-open mo to. Sige, para maiwanan ka ng bakas. Sige, bagong channel mo to. Dikitan ko na lang ito. Ako po host bago. Ayan, sige.
Ayun guys, pa-support naman natin. Ayun Kuya Mon, Miguel shoutout. Maraming salamat sa iyo. Ayan, sige. Mabigyan kita na kahit 5 lang. Ayan. Ayun guys, may nakapin pa ko kay Los Diminold channel. Ayan, ayan sa kanya. Okay, kung makakuha kayo ng mga idea guys, ito kay mga yung mga ano ni Los Diminold, yung mga kanya mga tawag nito. Nakalimutan ko tawag nito. Mga vlog niya guys tungkol sa mga ano, sa mga sanitaries. O sa mga makakuha po kayo ng idea diyan sa mga ano siya. Sa mga kursi, sa mga ano sukat na mga ano. Ayun guys, paano niyo dikitan niyo po yan si Sir Diminold's channel. Ayan. Tapos ko lang tulos ha. Ayan, may mga bidit siya pa Sir Diminold's vlog. Ayan. Kung ano pong sukat, kung ano po yung ano ng ano, ayan. Ayun. Sweet dreams, sweet gozy. Ayan, panoorin niyo po yan yung mga vlog nila sa Diminold's channel guys. Maganda po yun, may mga idea po kayo dyan. Kasi yun din po yung ano ko eh. Yung ano ng trabaho ko, ganun din kay Los Diminold. Thanks Lods Falcon. Oh. Yung status ng trabaho ko guys, ganun din kay Los Diminold yung mga explain niya. Kaya nga, maganda na kasi kaya ano din ako eh. Technician din po ako sa mga tubo, di kayo sa mga nagkakabit din po ako ng mga kursi, mga, basta lahat ng mga salon ng mga siya. Ate Mai, Yahoo. Yan nakita ko yung mga vlog niya na ano ako. Kasi pero kami ng ano. Ayan. Hindi naman parehas, pero siyempre guys. Para makuha po kayo ng idea kung paano mag-ano ng pangalan ng mga ganito, mga ganyan. Para kapag nagtanong sa inyo, hindi na kayo ano, di ba? Ayan, mag-shout out, Mai. Ayan, Kuya Mon, mag-shout out sa iyo. Ayan, Sweet Dream, Yahoo. Ayan, tapos ka na, Kuya Mon. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Butang bata pa yung bahay ni... Ayan, bago pa lang yan. Didikitan ko. Naka-live din para sa Sergey. Ganda rin kasi yung mga ano yan eh. Ayun. Hirit sa Taginit. Ayun guys, ano naman kayo dyan sa taas yung nakapin, yung kay Enjoy's Vlog. Wala pa tayong subscribers guys. 2 pa lang yung dikit ko. Dikitan nyo sa kahit sa 2 lang. Nag-umpisa pa lang siya. Dikitan ko lang siya para tama-tama yan guys kasi maalis na ako bibili ako materialis ko mamaya para sa repair ko bukas. Ayun, sa alas 9. Sarado pa kasi sa ako. Okay Mon, maraming salamat sa iyo. Ayan. Panoorin ko na lang yung video niya. 1 minute video. Yan okay to. Para kumapit naman yung ano. Probinsyano. Ayan, sa 12 million viewers natin yan, maraming salamat sa inyo dyan guys, sa support. Ayan, maraming salamat. Kami nakapin po ako dyan guys, may support naman natin si Enjoy's Vlog at kay Lods Diminold's channel. Ayan, wow, hirit sa tag-init. Ayan, masarap na maligo pag ganitong panahon sa atin, matindi pa naman init ngayon. Oo, El Nino. O, di ba? Nino na naman. Ayun guys, may nakapin din pa ako. Baka silipin nyo rin po yung 2 nakapin niya kay Lods Diminold. Ayan, makakuha po kayo ng mga idea tungkol sa mga ayan, posing ko lang. Panoorin ko lang itong video ni Sir para kapit na kapit siya. Ayan. Tapos na. Ano naman masayang yun, dagdag pa ng watch hour niya. Ayan, maglablaban po tayo guys. Lablaban. Ayan, siyempre. Kasi nakaranas din po tayo ng nadanan po natin yan. Mahirap pag nag-uumpisa tayo sa YouTube.
Panoorin ko na lang 'tong ano ni sir. Ayun guys, kung hindi pa nakadikit ka Lods Deminolds, ayan meron pa na ako nakadikit. 424 pa lang sa kanya. Ngayon, bidit was sir. Oh, wow, sarap ng inihaw na. May inihaw si, ano, yan 5 subscriber. Ayan, mga lord, shoutout ulit dyan sa inyo guys. Maraming salamat sa pabigibigyan dyan. Ayun guys, nagbibitot pa po ako para matuloy ng pag-support sa akin dyan. Ayan, nakailang ano na lang ako. Tapusin ko na to dikit guys, yung dalawa nating ano nakapin sa taas. At syempre, para kahit papano guys, makatulong din po tayo sa kanila. Ayan. Sa 10 million viewers natin yan, please, ano, may vlogs yan, 5 subscriber pa lang siya. Kay Lods Diminol. Yan ang dikit pa natin. Ayan. Nampas na ako dun sa ano ko. Ayan, okay na. Ang probinsya ng Guapa, Manaya-naya. Ayan din na background para guys, para di naman kayo mag-post. Ayan, sa 11 million viewers natin, maraming salamat. Habang ako nagbibigay. Good evening, Idol Falcon. Sabi na rin niya. Maraming salamat. Enjoy Dan Banana. Ayun, thank you my friend. Thank you my friend, sweet dream. Welcome, welcome. O, sana po magtanggal ng comment. Joke mo. Baka yung ano mo, pang bata yan siguro. Di mo na. Ayan, mga lord, shoutout ulit sa inyo dyan. Ayan, sabi niya na, host, paano po tanggalin ang sa comment off?
Ayun, Tatay Rene, mga shoutout. Ayan, Lods, Lods, sabay si Lods, ha? Ayan, punta ka sa YouTube Studio. Ayan. Tapos isa lang naman yung video mo doon. Ayan, pindutin mo doon parang edit mo. Pindutin mo yun doon yung parang lapis. Ayun. Tapos hanapin mo yung advanced settings doon. Tapos i-open mo siya doon. Naka-off comment kasi siya. Lods, nakuha mo yung punta ka doon sa YouTube, ito. YouTube Studio mo, tapos pindutin mo yung video mo. Doon makita mo sa taas may lapis, pindutin mo yung lapis. Tapos makita mo doon yung parang advanced setting niya, tapos may nakalagay dyan. Turn on, mo siya. Turn on mo. Hey, Lods, Enjoy's Vlog, nakuha mo yung ibig sabihin. Punta ka sa YouTube Studio. Pindutin mo yung video mo doon, makita mo sa mo, mayroon kang nakitang lapis. Pindutin mo yon, tapos may nakasulat doon. Pag pindot mo nalabas yung advanced settings doon. Yung basic info, advanced settings, pindutin mo yon, tapos i-open mo yung naka-off yung comment doon. Ayan. Ako tama yung bigay kong info kaya Kung mali kung sinakaran nyo, i-correct nyo lang yan sa baba. Ayan. Maraming salamat. Yan, Idol Dan, sa nakapin. Ayan, maraming salamat, Tatay Rene. Ayan. Ayan, 9 subscriber na si Enjoy's Vlog. Ayan, support naman natin guys si Enjoy's Vlog. Ayan. 9 subscriber na siya. Nag-uumpisa pa lang po siya. Ayan. Kung may mga extra banana po kayo dyan, dikit nyo na. Panoorin nyo rin po yung short video niya. Kasi naka-off comment siya, kaya hindi kanya makaiwan ng bakas. Pero okay lang po yan. Enjoy's Vlog, huwag ka muna magbalik. Ayan. Yan, Ma'am Scarlett, maraming salamat sa pag-BG mo dyan. Ngayon guys, ang dalawa yung nakapin dyan kay Lods Deminol. Support nyo naman kung hindi pa yung nakalikit. Road 400 pa lang si Lods Deminol. Road to 500. Ayan. Ayan, mga shoutout Mard. Sabi ni Lods Deminol's channel. Ayan guys, support naman si Lods Deminol kasi 400 pa lang yung bahay niya rin. Ayan, matagal na rin pong channel niya. Kaso lang, siyempre guys. Nakadikit na ako lahat kay Lods Deminol kasi nayudahan ko na rin ito dati. Ngayon.
Mahap kumain. Kain tayo guys. Alam mo naman, pagka Ramadan, gabi na kumakain. Ayun, may shoutout ulit dyan. Tatay Rene Mars GG, may shoutout. Ayun, support naman yung guys yung nakapin sa taas dyan kay Lord sa Joy. Yun. Ayun. 9 million viewers natin dyan guys. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko lang kayo ng music muna. Para mas may ano din. May ano. May background music naman. Habang ako'y nakumakain. Ayun sabi ni Lance dahil sa iyong enjoy sila. At alam thumbs up dan dikit. May nagatikal, nagatiyok-tiyok, kaya ibig sa matikap. May lakas, tulog ang lakas, nga wala sa matikap ko. Tungod ang oras ko'y na ako linapang na makikagahan. Linaw ba kung ang oras ko'y sa sapaw, sa dalaman mo'y inilakutan. Makita-kita mo, minamang Kami binigyan ng pambili ng WNEuro pinag-shoutout kayo idol. You are listening to the music of Kaya mga shoutout kayo WNEuro. Feel the power, feel the fat bass. It's DJ Not their remix. This is a journey into sound.
Lods din, wala sa Lods din. Mix Club. Ayan, maraming salamat dyan sa 9 million viewers natin, guys. Magandang gabi. Ayan, pasensya na kayo, guys. May kumakain lang kasi ako. Madam sa coming live. Ayan, guys, at saka naman yung coming live. Ayan, naka 2 hours na rin ako, guys. JTV Milad shoutout. Ayan, Sir Ray. Maraming salamat ulit sa iyo pagdalaw, Sir Ray. Yan kay Lods, sa 10 million viewers natin yan, guys. Ako yung pasamantalang muna magpapaalam sa inyo dyan, guys, kasi naka 2 hours na po ako. Ayan. Yan, 32 sa host. Para sa comment kung mayroon kang mga guest host and shout out. Yan, Norhaya Banzuan, 31 thumbs up na rin sa iyo sa kanila Still Harang. Yan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Norhaya Banzuan. Yan, rin, maraming salamat sa parang. Tayo ko na si Ma'am Parang. Ayan. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, kay Sir Ray, maraming salamat. Kay Lods Deminald. Ayan, kay Sir Jay, kay Marge. Ayan. At saka mga kay May, third sa members sa akin, maraming salamat. Siyempre guys, oras pa rin ito kasi gabi po ang trabaho namin. Baka may schedule po kami. Kasi pagka Ramadan kasi gabi trabaho. 9 to 8 to 2. Depende sa ano kasi. Yan, Haya Bansuan Usman, 31 thumbs up. Ayan. Nanay Maureen, maraming salamat. Ayan, sabi ni Maureen. Ayan, pamigala shoutout sa comment at kung mayroon kang mga guest host, shoutout na rin sa kanila Still Harang. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pag-support. At sa lahat guys na dumalaw sa akin live stream, maraming salamat sa inyo. Ayan. Okay pa samantalang mag-end na. Ayan. Ayan, maraming salamat sa pag-dalaw din kay Kuya Mon. Ayan, kay Sweet Dreams with Gusi, yung ating kaibigan na isang Pakistani. Ayan. At saka kay Enjoy's Vlog. Ayan, Loves Enjoy's Vlog. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, kay my friend, Sweet Dreams. Thank you. Thank you so much for coming. Ayan. Ayun. So, pumibigyan pa natin na Pakistani. Ayan. And then sa lahat po kay Ma'am Scarlett. At sa lahat po ng mga kaibigan po natin na dumanaw. Kay Ma'am Zamra Bansuan. Maraming salamat kay Ma'am Zamra. Nanay Maureen, ayan, maraming salamat sa paharang mo yan, Maureen. Welcome, my new friend. Ayan, welcome. Ayan, thank you, my friend. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan sa lahat-lahat po. Ayan, shoutout bago ko mag-end. Shoutout po na yung mga members po. Ayan, maraming salamat sa patuloy na pag-support. Ayan, shoutout dyan sa bagong members natin na pag-members si Ma'am May. Ayan, maraming salamat. Ayan, kay Kuya Mon. Kay Longga Vlog, kay Ma'am Tasia Hansen, kay Alods Oliver Channel, Ma'am Bruce Vlog, Ma'am Sweet Kit Vlog, Ma'am Sherer Vlog, Ma'am Nanda Palipi, Lods Zalde Zeben, ayan, Ma'am Generap Vlog, Smart CG, ayan, Brock Noel Naraha, ayan, James Climax Vlog Team Hads, ayan, Ma'am Scarlett,
Ayan. Kay Maria. Ayan. Maria 143. Ay, Ma'am Carmen ng Costa Vlog and Ma'am Richard. Maraming salamat po. Ayan, second harang is going to air. Ayan, Nanay Maureen, maraming salamat. At tamang-tama dating Nanay Maureen. Ako po yung mag-e-end na rin, Nanay Maureen. At Tatay Rene, maraming salamat. Maraming salamat din sa pagdara, Mama Bros Vlog. Ayan, sa patuloy ng pag-support ni Mama Bros. Maraming salamat. Ayan, sa lahat po ng kaibigan natin, shoutout sa mga kaibigan po natin sa Martin Nation. At siyempre, shoutout din sa kaibigan natin ng mga Team Maliw-Maliw. Ayan, maraming salamat sa inyo, guys. Ayun. Nanay Maureen, kung patapos na rin. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, so, kung mga kapatid po natin ng mga Muslim, ayan, Ramadan Karim po sa inyong lahat. Ayan. Maraming salamat sa 12 million viewers natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Okay lang, nag-iikot na support lang ako. So, Nanay Maureen, maraming salamat. Ayan, makahabol ka po. Ako yung mag-end na rin po. Ayan. Ayan, support po natin yung bawat. Ayan, Tata Rene, maraming salamat. Ayun, sa hindi ko pa nabanggit. Ayan, pasensya na kayo, hindi ko nabanggit yung pangalan. Maraming salamat ulit sa inyo sa 12 million viewers natin. Ayan, ako yung mag-asikaso na rin bago baka may trabaho din kami mamaya. Ayan. This weekend all. Ayan, sabi na Nanay Maureen. Ayan, maraming salamat. Ayan, sweet dreams with the girls. Ayan, my friend from Pakistan. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, mag-iingat po kayo lagi dyan. Ayan, shoutout sa bansang Pilipinas. Ayan. Mag-ingat po kayo lagi dyan. At keep safe sa lahat po. And God bless us all. And bye-bye sa inyo lahat yan. Ayan, bye-bye. And good night na.